Lydia Velasco ito. Come here. Hindi ko kami naka, nang ilalagay dyan, no? Na malaki. Yun daw dapat naka-partner dito. Filipino. Yung malaki. Ay, malaki. Hindi daw bagay yun eh, para dun sa O, di maghanap tayo. Takto dito eh. Na? Ay, hindi bagay dito sa Maghanap tayo sa baba. Baka meron pa. Ito naman, Angelus. ganda. Sino yan? Angelus, Jose Mata. Taga-Angono. Oo nga. Fish harvest naman yun. Sana isang malaki dito. Oo nga.